British national na piniling magretiro sa Pilipinas, pinagkakasibutan mo niyan ang pag-ibon ng mga video vlogs, tampok ang turismo, kanaga. Nagpapatrol, Miles Media. Anong na bulan ang nag-i-star sa Barangay Cararayan, Naga, 54 anyos na si Chris Rin. Saro siyang British national as in dating truck licensing officer sa iyang nasyon. She's so nice. It really is. Imbes na sa United Kingdom, nagdesisyon siyang sa Pilipinas na magretiro. Kaya ang harong sa UK, pinaparentahan niya na sana tanganing pag-star sa sadit na harong na ini. Because of a few unfortunate events back in the UK, one of the better places to come was the Philippines. I can't remember a time when I felt so happy. You know, I'm really fantastically happy here. Ang pag-video vlogging ang pinagkakasibutan mo niya ni Chris. Tema sa iyang YouTube channel na Brit in the Philippines, ang mga tourist destination kan Bicol. Arugan karamuan, tinandayagan Paul sa Ligmanan, asing Ligaspi. Alagad kadaklan kan sa iyang mga videos nakasentro ng gat sa iyang eksperyensya sa mga lugar, asin pagkakan sa Naga. Because the people are just fantastic. You know, I wanted to promote local business, and just because I love it. I'm part of Naga now. I live in Naga. Ang dating siyang na subscribers kan sa iyang YouTube channel, ngunyan maabot 5,000 na. Kung masiklis mo ng mga foreign nationals siyang nainitang ng mga bisita sa Pilipinas sa Naga sa pakikan sa iyang video vlogs. Yeah, I average 70,000 views a month, and every day I'm getting messages, can you help me move to Naga? So there's going to be lots of Westerners come to Naga, and the more the merrier. It's Apwera sa turismo ka Naga, naglalaong man si Chris na magbukna ng foundation, tangaling matauwaning sustainabling kabuhayan ang mga tios na pamilya sa syudad. Miles Media, ABS-CBN. If you like my videos, please subscribe, help me on Patreon, give me the thumbs up, like on Facebook. Here's some more videos, or you can buy one of my t-shirts and help me out that way.